guys, tuturuan namin kayo kung paano mang-trap ng bayawak gamit ang pampain namin na ito na mabaho. At ito pala yung kasama kong si Kenneth. At by the way, I'm Rowan. Welcome to our first vlog. Tara na guys, tara na, punta na tayo guys. Woo! Saan tayo dito mag-trap ng bayawak tal? Dito lang, masama sa akin. Parang may daanan dito tal. Bakit may parang daanan dito tal? May daanan dyan? Dito. Gagawa tayo ng trap dito ngayon guys kasi sure namin may bayawak dito na pamalaki. Dito na tayo. Saan na tayo magkakan? Silo. Sigan lang. Bilis pa ng daanan. Umulan. Dito na tayo. Dito na. Yan. Kahit dito na lang. May ginamit na dati dito. Dyan baka ito. Pero binali na ata. May dati dito. Pagkita mo boy. Dating trap. Dating trap din yan. So dito na tayo mag-kuan, silo. Doon banda. Saan? Sa mas makapal. Yung dumo. Para di napapansin. Kaya nalagay ko muna yung air gun dito. Dito na? Wait lang, linisan ko lang konti. Nagdala ako ng incense kasi Marte yung kasama namin. Hawak ka. Bigay mo sa baba. May ginagawa ko. Lagay mo dyan sa banda dyan. Daming kuhan. Abunar boy, madi. Daming mga langgam. Ay, natapan na. Nasustinunan. Hindi dyan inilinisan namin yung paglalagyan namin ngayon ng silo guys. Or trap. Sana hindi kami mapahiya sa first vlog namin mga guys. Bayawak, makisama ka naman bayawak. Sana may makuha kami guys. Kahit malit lang. Isa na lang. Lagyan natin. Dito na lang guys. Sol. Tapos kuan. Hindi yung para yung nasa ilog lang. Para mas madali. Dami kasing kuan. Dito guys. Ay, ito. Lang kukuha lang ako ng kuan. Dito. Dito. Meron dito. Kaya ba yan? Ano to? Yung makakaan din yung kuan yan, bunga. Ano yun? Tago. Yan nagtago. Yan Yan. Ganito paggawa. Gagawa na ako ng pan. Palpak yung ginawa. Doon ang dami doon. Sige, wait lang, kukuha lang ako. Palpak yung ginawa. Anong silbi to? Bilisan mo, ang daming langgam.
Tama na ba to? Oo. Oh. Kunin mo. So, ayun, ginagawa na ng kasama ko yung kon namin guys, trap. Paano ba yan? Ganito lang. Madulas. Madulas oh. Madulas. Madulas kasi guys, kasi umulan kahapon. Hanggang kailan yung oras? Yung ulan kahapon. Pero mahina lang yung ulan dito guys kahapon. Oh. Ari ko. Daming lamok. Daming lamok no. Ay langgam tapos kwan. Lamok. Ay, wag na. Ganyan na pala. Tapos anong gagawin mo yung kan? Isang tali. Wait lang. Pakita ko kung anong silbi nun. Oh. Nagtatabas siya ngayon ng kan. Anong tawag diyan? Ito, Ilocano, Bicol, di ko alam yung Tagalog nito. Bicol. Oh. So anong ginagawa mo na diyan, tol? Lalagyan ko ng kwan. Daanan ng harang? Oo. Lalagyan ko ng daanan yung bayawak. Para diretso lang. Oh. Sana may makuha tayo nito, tol. Ayan. First vlog natin to. Baka mapahiya tayo. Pero tiwala lang mga tol. Guys. Naayos niya. Oh. Tapos ano na gagawin mo diyan, tol? Panoorin mo na lang muna. Kahit ko lang naman yung makuha natin dito, tol. Kahit maliit lang, basta hindi tayo mapahiya sa first vlog natin. Ba't ka naghahangad ng maliit kung meron namang malaki? Oo. Di ba tawag naghahangad ng maliit, meron namang malaki, di ba? Kung malaki man kukuha, hanapin mo po yung maliit. Diretso lang. Tama, dadamay ko. Tama na yan. Sure, sa gitna lang naman yung dadaan. Aliw! Ah! Tignan mo, natamaan ka na. Tamaan ako. Ganun Sakit. kasakit pag iniwang ka. Kung hawakan mo yung dibdib mo. Ito yung silbi ng isang tali. Kuka mo yan, tol. Ano ba yan? Sasampay mo yung tali dyan. Panuorin mo na lang kung paano. Dito, ata. Dito mas maganda. Oh. Para pag di nakuha yung pang paa sa balakang naman makukuha. Matatalian. Siya pala yung kasama ko yung nabansagan na pragman. Pragman ng Ilocos. Huwag naman. Tinapat siya kay Kuan Carrotman noon. Pero syempre mas gwapo si Carrotman. Pangit lang kasi ako eh. Nabansagan siyang pragman kasi madami siyang nahuling palaka noon. Oh. Tapos anong gagawin na natin dyan, tol? Oh, tignan mo. Kung anong silbi niyan. May nahuli na agad doon. Daming lamok. Oh, tapos
Oh. So patapos na kami dun sa kuan namin, silo. Ganito ko guys, tignan nyo kung paano. Para pag may pumasok, mahuhuli. Tapos yung pain natin. Andito pala yung pain namin, oh. Ulit ako. Laman ng kwanto, isda at halo-halo. Laman ng manok. At titignan namin mamayang hapon to kung may nakukuha na. Dapat sakto lang ah. So ito na yung finished product naming na silo guys. Isa lang na ginawa namin pero kuan. Sulit to guys. Sure. Ito yung pain namin guys. Mabaho talaga to pero nakakasuka guys. So ayun, uuwi na kami guys. At tignan na lang natin mamayang hapon. So maghahapon na guys, kaya tignan na natin yung aming trap ng pangbayawak guys, kung meron nang nakuha. At may kasama pala kaming aso kanina, pero saan na ba yan, tol? Nauna na. Oh, sana palarin kami sana ngayon. Iba na yung daanan ko. Woohoo! So, ayun, malapit na kami guys. Oh, excited na ako guys na makakita kung may nahuli na yung aming trap. Woohoo! Andito na pala yung kasama naming aso. Ito. Oh. Andun na. Tugudog my heart. Mga guys, kung meron, kasi first vlog namin to guys. Ang baho guys, ang baho, sobra talaga yung baho guys. So ayun na guys, malapit na ako. Ang baho talaga guys. Uy, meron guys, meron guys. Hindi kita ng camera pero hilahin ko guys. Andun guys, oh. Medyo malaki din. Oh. Stop ko muna guys kasi huhuliin ko muna guys. Pakita ko na lang mamaya kung nahuli ko na guys. So ayun guys, nahuli ko na yung bayawak guys dito. Di siya kalakihan guys, pero at least sa first vlog namin meron na guys. Oh, bayawak guys, oh. Legit talaga to guys. Talagang huling-huli. Oh. Masarap to guys, pero baka pakakulang ko din to para lumaki ulit. Sige guys, bye na muna. Thanks para sa panonood nyo dito sa video namin guys.